Welcome back sa Usapang Loan at Online Lending. In this video, pag-uusapan natin ang isa na namang sikat. Medyo may kasikatan na online lending app na makikita natin ngayon sa Play Store. Nandyan po sa inyong screen, napapansin niyo po ang kulay green. Ang kanyang pangalan po ay si Kuya Loan. And by the way, bago po tayo magpapatuloy, sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa Usapang Loan at Online Lending, please subscribe at pakihit na lang din po sa notification bell para palagi kayong updated sa aming mga bagong uploads, lalo na sa mga reviews namin sa iba't ibang mga online lending app na available ngayon sa Play Store. So, guys, welcome back. Welcome, welcome. Kumusta po ang lahat? Medyo ilang araw din hindi ako nakapag-upload at nakapag-review ng isang ula sa Play Store dahil po maraming ginagawa. Pasensyahan niyo na po. And then, wala, ito na. So, sa mga hindi pa kilala or hindi pa nakaranas or nasubukan umutang dito sa Kuya Loan na to, pag-uusapan natin ang tatlong bagay para ma-evaluate natin ang ating application or ma-evaluate natin ang isang online lending app kung karapat dapat ba tayong umutang sa kanila. Ano ba ang mga tatlong bagay na parang basis natin para masasabi natin na itong ula na to ay magandang uutangan. So unang-una, dapat po ang isang ula na uutangan natin ay hindi po siya loan shark. Pangalawa, hindi po siya violators ng data privacy. And pangatlo, registered po siya sa Securities and Exchange Commission. So, kumusta naman tong si Kuya Loan? Isa ba siyang loan shark? Well, base po sa aming nakalap na informasyon, mga feedbacks mula po sa iba't ibang mga mayroon ng karanasan na umutang sa kanila, si Kuya Loan po ay isa sa mga loan shark na ula na nasa Play Store ngayon. So pag sinabing loan shark, ang isang ula, ito po ay nagbabawas ng napakalaking processing fees at hindi pa doon nagtatapos, nagpapatong din po sila ng napakalaking interest. So, mag-ingat po kayo dito kay Kuya Loan. Hindi po siya magandang uutangan dahil halos kalahati po ng inyong uutangin sa kanila ay ibabawas po. So, example, approve po kayo sa 5,000 na loan, ang matatanggap nyo lang po ay nasa 2,600. Mawawala po yung 2,400 dahil i-charge po nila yon sa processing fee or service fee. Pangalawa, si Kuya Loan ba ay violators ng data privacy? Well, lahat ng mga ula ay kumukuha talaga ng mga personal information sa inyong mga cellphone para po yan gagamitin nila sa pag-evaluate ng inyong capacity para magbayad. Pero hindi ibig sabihin na gagamitin po ang personal information na yun against you kapag hindi kayo nagbabayad. Dahil marami din pong mga legit, na sinasabi nating legit, yung mga legal na nag-ooperate na ula, ang kumukuha din ng personal information pero hindi naman nila ginagamit yung personal information na yun against sa mga umutang sa kanila. Pero majority po sa mga ula na nasa Play Store ngayon, yun po ang ginagawa. At isa na nga dito si Kuya Loan. Paano ba nila gagawin yung pag-violate ng data privacy? Once po na delayed kayo ng pagbabayad or hindi nyo po binayaran sa due date yung utang nyo po sa kanila, ang gagawin po ng mga violators na na ula ay magte-text blast po sila sa mga contacts mo. Ipapahiya ka nila, babaliktaran nila, ikaw, ipapalabas nila na ikaw ang masama. So, sasabihin din nila doon sa mga text messages na yung contacts mo ay ginawa mong co-maker na umutang ka na walang paalam sa kanila. Diba? Magagalit yung mga contacts mo. Kahit na mga kaibigan mo, magagalit sa'yo. Dahil
Sa totoo lang, itong mga ULA collectors, napakakulit. Tawag ng tawag, kung hindi mo sasagutin, text ng text. Ganyan po sila. Kaya ito si Kuya Lon ay isa din po sa mga nag-violate ng data privacy. Ginagamit po nila yung personal information mo against sa'yo kapag hindi po kayo nagbabayad. Pangatlo, titingnan natin si Kuya Lon kung registered ba siya sa Securities and Exchange Commission. So, nakalagay po dito na under po siya sa Ward Lending Corporation. So, tingnan natin si Ward Lending Corporation kung registered ba. Check natin dito. Wala pong Ward. Walang Ward siya dito. So, ibig sabihin, malamang hindi po registered. Si Kuya Lon. Hindi siya registered sa Securities and Exchange Commission? Malamang, okay. Dito po siya, wala po siya sa finance, nandito po siya sa list ng lending companies. So, nandito si Ward Lending Corporation, nakalagay po dito at nag-grant po yung certificate of registration nila noong June 14, 2021. Bagong-bago lang po. Oo, bagong-bago lang si Ward Lending Corporation na humahawak ng Kuya Lon. So, nakalagay na interest dito ay 30% per annum, which is hindi naman talaga totoo. Majority din po sa mga ULA na nasa Play Store, yung mga nakasaad sa kanilang app description ay hindi po totoo. So, napakalaki po ang pinapatong nila ding mga interest. So, isa din yan si Kuya Lon. At si Kuya Lon din po ay gumagamit ng guest reviewers, yung nagbabayad para magbigay ng magandang reviews sa kanilang app. So, mapapansin nyo po dito na sobrang taas, 4.6. Oo, 4.6. Pero, yung mga naka-apply or yung mga nakaranas na sa kanila ay nagbibigay lamang po ng 1 star. Paano nila nakuha yung 4.6? Dahil ang kalakaran din po ni Kuya Lon, kailangan po para mapabilis yung approval at may malaking chance na ma-approve kayo, mag-rate po kayo ng 5 star prior to your application evaluation. So, magbigay ka na ng magandang ratings bago pa kayo ma-approve. Kung sakaling hindi kayo ma-approve, so ang iba tinatamad na bawiin yung binigay nila na 5 star. So, pinabayaan na nila yon. Kaya, mapapansin nyo po dito na sobrang laki ng kanilang ratings. 4.6 out of 61,116 na mga nagbigay ng kanilang reviews and ratings. So, isa ding ori ng panluloko na pwede silang makapanloko, makainganyo ng mga borrowers, lalo na yung mga taong hindi tumitingin at hindi nagbabasa ng mga reviews. Sa kanila ang enough na makikita nila na maang taas ng ratings, siguro magandang uutangan to. Hindi nila binasa one by one yung mga nagbigay ng mga ratings dito. Halimbawa na lang dito yung si Adele at si Jenica. Yun, mga 1 star lang binibigay. Mayroon din dito nagbigay ng 5 star. Pero, nag-a-apply pa lang po. So, kung gusto nyo pong applyan or gusto nyo po talaga subukan ito si Kuya Lon, mas magandang i-go through ninyo yung lahat ng mga, hindi naman lahat, marami kang mababasang mga feedback mula po sa mga ex-borrowers nila. Para may idea kayo, if in case na na-approve kayo, so magkakaroon na kayo ng idea paano ba ito, ano bang gagawin dito kay Kuya Lon. And then, sa description din po niya, wala din pong pinagkakaiba sa ibang mga loan shark at the mga data violators na mga ULA, itong si Kuya Lon. So, nakalagay din dito na
Ang kanyang loan term ay 180 days to 365 days, no transaction fee, interest rate 20% daw per year or 20% per annum. Salungat po ito doon sa record nila sa Securities and Exchange Commission na ang nakalagay doon ay 30% per year. So, ang gulo. Ang gulo, wala pong malinaw na ano na basihan kung saan ba dito ang dapat masusunod. So, sa katunayan, based po doon sa mga feedback mula po sa mga kaibigan natin na naging followers din dito sa Usapang Loan at Online Lending, napakalaki talaga ang interest nila at mga processing fees na binabawas sa loan. And then, ang masakla pa dito ay hindi po 180 days kundi 7 days lang po ang loan term na pinapairal ni Kuya Loan. So, nahihirapan kayong habulin yung malaking halaga na halos kalahati po ng inyong inutang ay mapupunta nga sa processing fees. And then, magbabayad ka pa ng interest. So, mahirap. Kaya, to recap, again, si Kuya Loan po ay isang loan shark. So, pag loan shark, dapat layuan nyo po ito. Pangalawa, data privacy violators, dapat din po layuan ninyo dahil, nako, magkakaproblema kayo pag hindi nyo po tinupad yung pinapangako ninyo. SEC registered nga po sila, pero hindi ibig sabihin na legal po yung ginagawa nila yung pagiging loan shark at pagiging data privacy violators. So, overall, hindi talaga magandang uutangan si Kuya Loan at hindi namin ito recommended dito sa Usapang Loan at Online Lending. Bagus, kailangan nyo pong layuan, huwag nyo pong subukan kung ayaw nyo pong magkakaroon ng problema sa bandang huli. So guys, sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa Usapang Loan at Online Lending, please again subscribe and don't forget to hit the notification bell para palagi kayong updated sa aming mga bagong uploads. And then shout out po sa lahat ng mga viewers ko. Palaging nagsusubaybay at nanonood ng aking mga videos despite po sa hindi naman kagandahan, pero sana po ay marami sa inyo ang nakakapulot ng aral para po magagamit ninyo if in case po nagkakaroon kayo ng problema sa mga online lending app. Shout out sa lahat ng mga members ko dito sa aking YouTube channel, sa mga viewers ko din sa aking live every Monday to Thursday and Saturday. Maraming salamat po sa inyong lahat. Sa mga super chatter at super stickers na binibigay ninyo, mga blessings po na binibigay niyo po sa aking channel, maraming salamat po sa inyong lahat. Sa mga hindi pa nag-subscribe, please subscribe. And then sa mga nakapanood first time dito, please like and share po. Kapag hindi niyo po nagustuhan din, paki-like and share pa rin po. And thank you very much po sa inyong lahat. So hanggang sa muli, paalam.